Ito po ay Bluetooth shutter remote control. Pwede po siya sa cellphone gamitin in case na gusto nyo pong mag-video at saka photo. Kung lalagay nyo po sa malayo yung phone nyo, you can use it to press it para hindi na po mahirapang mag-timer. Iko-connect mo lang siya sa Bluetooth. Sa Bluetooth mo, turn on. I-turn on mo siya. Dito sa may put, meron ditong turn on. Ayan, umiilaw na. And, just turn on the Bluetooth in your iPhone or your Samsung phone, Sony, and you can connect it. Pag na-connect mo na, balik ka, punta ka sa camera, and, ayan. Pindutin mo lang. Ayan. Automatic nang mag-picture mag-isa. So, you don't need to put the timer if you want to have a, kung gusto mo magkaroon ng magandang shot. Ayan. Kahit malayo siya. Ayan. Pag malayuan, okay siya. Video. Pwede rin siya sa video. Try mo po. Pindutin. Try ko pong pindutin. Ayan na po, nag-start na siya. Ang kagandahan po sa remote shutter na to, itong remote control na to, hindi ka na, kung sakaling gusto mong mag-video, kahit malayo siya, pwede ka makapag-video. This remote shutter is good also pag outdoor, kasi kung gusto mong mag-video or mag-photo, you can use it na hindi ka nagagamit ng timer. At easy lang siyang gamitin. Ayan. Yan po. Yan po ang remote shutter camera.